Yun, what's up? Good morning. Andito na naman tayo. Another day, another ride na naman. Ngayong magsa-summer, may pupuntahan tayo na beach sa Pangasinan. Doon sa may Bolinao. Yan, pupuntahan natin yun. Bibisitahin natin. Sa ngayon, nandito na kami patungo ng Magallanes. Medyo madilim pa kaya maya-maya na ako magbibideo uli. Update na lang namin kayo kapag medyo lumiwanag na at kung nasaan na kami. Let's go! Yun, Pampanga na kami. May ilan pa? 3 hours and 21 minutes. Pampanga, Quezon Road. 3 hours pa mula dito hanggang Manawag Church. Medyo liwanag na, at least nagpatay na tayo ng MDL. Medyo makakatakbo na tayo ng matuli nito pagka liwanag pa. Mahabang tulay ng Pampanga. Oops! Yo, may mini-build na naman at kaya ito, lumang tulay sa kanan Pagka ano oras kayo nagbubukas ng Pure Gold, kailangan makabili tayo ng yung mga kakainin natin. O kaya mga maliliit na mini-mart. Maliit na mini-mart nagawa ito, gawa na palang kalsada na to. Ito yung ginagawa dati, Oo, ayos na pala Dati kasi di ba yung elevate yung isa, yung kanan. Ayos na, dire-diretso na. Ayos. Maganda. Pag ganyan ng ganyan, nakakatuwa mo dumaan. Ang tanong kung meron pa mga portion dito na ginagawa. Mukhang meron pa. Yan sabi ay kay Google may road construction ina-identify din ni Google Map. Road construction ahead. Yun guys, nandito na kami palabas ng Pampanga. Ayan. Papasok na kami ng Tarlac. Hindi ko alam kung ano kasunod na bayan ng Tarlac na to, pero pa-Tarlac na to. Ayan thank you ARC. Pag mga palabas na kayo sa isang bayan. Ganap ng alas 7 na, 7:15 na ng umaga. At mataas na ang araw. Pero hindi pa naman ganun kainit. Sabi pa rin yung presko. Yan. Sakto yan. Bago magtanghali yan, nandun na siguro kami sa Pangasinan. Meron pa kaming ilan pa ba? Parang 2 oras pa. Mahigit na biyahe. Yan. Ang ganda na road dito Yan, ang mga road ng Tarlac Ganda talaga road dito sa Tarlac. Woo! Sarap! Maig pa! Tarlac Gaming! Woohoo! Tarlac Gaming! Konti na lang, nasa Pangasinan na tayo. 1 hour na lang. Sarap talaga gamitin ng motor kapag alam mong kondisyon. Kahit birahin mo ng birahin, walang problema. Yo, what's up? Andito na pa rin kami sa Tarlac. Nagpahinga lang kami ng saglit. Siguro tingin ko mga 30 minutes yata or 20 minutes kami nagpahinga doon sa 7-Eleven. Hindi pa naman kami pagod. Hindi pa naman ako pagod magmaneho, pero kailangan pa rin magpahinga kahit hindi ka pagod para yung katawan mo nakaka-cope up pa rin sa stress. Bale 1 hour na lang. Nandun na kami sa Manawag. Anong oras na ba? 9:12. Medyo maaga pa naman. Update na lang namin kayo kapag nandun na kami sa Manawag.
Let's go Pangasinan. Yan, welcome to Manawag. Arco. Kapasok na kami dito sa Manawag mismo. Malapit-lapit na, nasa simbahan na kami. Paano Manawag, sir? Mataas po kayo, sir. Magsisimba lang po kayo, sir. May parking ba? Ayun lang po, mataas. Dito sa taas. Yun. Hello guys again. Tanghali na. Tapos lang natin dun sa Manawag. Dumaan lang tayo dun para lang humingi ng protection sa ating biyahe ngayong araw na to. Sana tayo gabayan. So ngayon papunta na kami sa Bolinao, Pangasinan. So napakainit na. Nasa 11 o'clock na ng tanghali, ng umaga pala. Mamaya pa pala ng tanghali, mamaya 12. Ang init. Ang sarap nito maghalo-halo. Sarap nito pag may hangin. Pag may hangin naman, makapas sa jacket, malamig naman siya. Pero pag nahinto, yun lang nainit pag nahinto. Dagupan, nasa gilid na tayo ng dagat kapag nandito tayo sa Dagupan. Gilid pa lang, pero hindi ito yung part ng Bolinao na dagat. Sa kabilang side ito, Gayaman Bridge. Yan lapad yan, papuntang dagat yan Summer na talaga guys. Ito na summer. Kaya kung ako sa inyo, mag beach na rin kayo. Pwede naman sa malalapit na beach. Kung kayo taga south, maraming mga falls beach din sa south. Kami naman kaya namin pinuntahan to kasi para maiba naman, may experience ba. Masarap yun na i-experience din yung ibang bagay na mga beach saka falls. Bolinao, Bolinao, kalayo mo ng Bolinao. Yo, what's up? Katatapos lang namin mag-lunch. At yun na nga, buti na lang nakapaghalo-halo kami kasi sobrang init na. Bale 1 hour na lang, nasa Bolinao na kami. At sobrang init na, nasa 1 o'clock na. Pero okay lang. At least nadaanan yung Manawag, saka nakapaghalo-halo. Yun na nga, at sa ngayon nandito pa kami sa Suwal, Pangasinan. Dito nga yung 100 Islands. Alaminos na guys, dito na kami sa Bolinao. Papasok na sa Bolinao. Ang hirap ng init. Grabe. Yun Welcome to Bolinao, the land of the beaches and the falls. Yo, what's up guys? Eto na, nakapasok na kami ng Bolinao. Bali yung parang, ewan ko, residential area yata to. Hindi na to highway Ang sure lang ako dito, hindi na to highway. Sasadya, tumbok na talaga dito yung maraming transient saka resort. Ang tutumbukin na nito yung dagat na. Itong road na to, kaya medyo makipot siya Yan. Okay naman, maganda naman na road bukod dun sa nadaanan na ginagawa kanina. Eto, may konting bitak-bitak siya. Tapos walang masyadong sasakyan na nadaan, bibihira. Mahirap lang pag may kaharap ka na ganito, hindi mabibigla ka sa unahan Ayan, tulad yan mabigla.
Hindi, dapat ma-overtakean to. Kaya lang di naman tayo maka-overtake kasi puro lubak din. Mabubugbog din yung shock eh. Distansya na lang muna siguro tayo dito sa kanya. Sabi yan, no? Tapos ang init pa. 2:07 na ng hapon. Oof. Ay, oof. Ow! Ooh! Lubak! Malubak. Yan. Yun lang naman yan. Di naman siya lupa. Hindi naman siya mahirap daanan. Mahirap lang kasi nakasunod kami dito sa ano. Hindi ko nabibigla agad ako. Hindi ko maiwasan. Natakpan niya kasi. Pero mga 15 minutes na lang nandun na kami sa transient namin. Yan guys, ang lighthouse. Wow. Malapit na tayo. Kakaliwa tayo. Yan, dito yung lighthouse. May entrance fee. Ayun pala yung lighthouse. You know ang lighthouse. Pa-picture na ba tayo dyan? O mamaya na? Mamaya na, no? Sige. Punta muna natin si Sunset View. 2 minutes. Dito ba yung Sunset View Inn? Sunset View Inn. May booking na kami dyan eh. Saan? Ay, tricycle. Sige. Thank you. Boss, saan yung Sunset View Inn? Ah, dyan. Saan ba ang ano namin? Ang room? Saan ang room namin? Second floor. Ah, second floor. Saan kami pwede pumarada? Pwede dito sir, wala namang guest dyan yan. Ay, papasok kung pag ganon. Papakita ko muna sa inyo yung naupahan namin Transient Inn. Yan. Ito yan. May sariling kusina, tapos may mga utensils na rin, kitchenware. Yan. Makakagamit kayo ng mga tasa, baso, pinggan. Tapos hindi rin nagba-brownout dito dahil bukod sa may linyang kuryente, may generator. Tapos may sariling CR. Malinis naman yung CR nila, malakas ang tubig. Yan. Tapos air condition room. Malawak yung kwarto nila, yan oh. May mga lamesa rin. Tapos may malamig na aircon. Yan. Ano din, pang couple to. Bali pang couple nga pala to. Malapad yung kama. Yan, maganda yung sahig, malinis naman siya. Tapos napakalawak ng kwarto. Ito ay 1,500 per night. Ang time in namin dito 12 o'clock. Ang time out dapat dito ay 2 o'clock. Yan. Kinuha namin to for 2 nights. 2 nights and 3 days. 1,500 per night, kaya ang binayaran namin ay 3,000 lahat. Yan, okay na rin siya. Tapos malapit siya sa beach. Wala pang 1 minuto nandun na kayo sa beach. Walking distance lang. Yun lang. So pagkadating namin ay nagligpit muna kami ng gamit, nag-ayos kami ng gamit, tapos naligo, nagpahinga, at pagkatapos saglit namin binisita yung beach. Ito nga palang nakuha namin transient ay isang compound. Bali may mga iba't ibang transient din dito. Safe naman yung parking area dito kasi meron siyang gate. Tapos mula dun sa transient namin, 1 minute mo lang lalakarin, mararating mo na ang beach. Ito na yung pinaka-beach niya. Nakakawala ng pagod nung nakita namin yung kagandahan ng beach na to. Hindi naman siya purong white pero pino siya. Ang tawag nila dito ay golden sand. Dito ako na-amaze sa tubig ng dagat kasi bukod sa crystal clear siya, hindi siya makati sa katawan. Hanggang dito na lang ang aming part 1. So bukas abangan nyo ang aming part 2. Pupuntahan namin ang Enchanted Cave at Bolinao Falls at dadalawin na rin namin ang sikat na resto grill ng Bolinao, yung Sungayan Grill.